Ang alam ko kasi, merong chance na mapirmahan ka o magkaroon ka ng residence visa once na nag-stay ka ng matagal dito sa Spain, like for 3 years. Hola amigo! Welcome back to my YouTube channel. Hola amigo! Ayan, so long time no see. Matagal na akong hindi nakapag-vlog dahil sa sobrang busy. Parang isang buwan na simula ng huli ako nakapag-vlog tungkol pa yun sa pagiging personal shopper. Okay, so ang content natin ngayon, meron akong naisip na content kasi hindi matapos-tapos yung mga nagtatanong kung pupwede ba silang pumasok dito sa Spain, na galing sila sa ganitong bansa, papaano makapasok sa Spain, pupwede ba silang makapaghanap ng trabaho dito. Eh, actually, hindi ko alam kung malalim na sagot yung gagawin natin. Hindi ko alam kung paano yun yung gagawin yun. Okay? Pero meron lang ako ikukwento sa inyo na ilang mga experiences ng mga kababayan natin kung paano sila napunta dito at kung ano yung magiging, kung pwede nilang maging trabaho dito sa Spain kahit wala silang residence permit or working visa. Okay? So, ang video na to, disclaimer lang ha, hindi ko hinihikayat or ini-encourage yung ating mga kapwa Pilipino na pumunta ng ibang bansa or for example dito sa Spain nang walang legal papers or documents. Okay? Syempre, mas maganda pa rin na pupunta kayo sa isang bansa or magtatrabaho kayo sa isang bansa na protektado kayo ng gobyerno natin. Lalo na kapag may nangyari sa inyong hindi maganda, mas maganda na yung talagang may aasahan ka na tutulong at sasagip sa'yo. Okay, so base sa mga kwento ng ating mga kababayan dito, yung iba nang galing sa ibang European country like Poland, Switzerland, meron pang iba galing sa Taiwan, tapos napupunta sila dito, na may isip mo na ang lalakas ng mga loob nila, ang tatapang nila. Saludo ko sa mga taong gano'n na ang tatapang na makikipagsapalaran sa bansa na hindi nila kilala, lalo na sa bansang to. Eh, talagang mula sa language, is ikaw yung talagang mag-a-adjust sa kanila. Kasi kahit na napakagaling mo mag-English, dito sa Spain, kailangan matuto ka pa rin ng salita nila, which is Spanish. Okay, ayun yung unang-unang challenge kasi dito sa Spain, yung language barrier. Lalong-lalo na kapag talagang wala kang idea, hindi ka man lang nag-aral, kahit man lang sa TESDA ng Spanish language, ng kahit basic. Okay, so itong mga Pilipino na to na nagkaroon ng mga papel, tapos naging magaling sa Spanish language, talagang napapahanga nila ako, napapabilib ako. Okay, nakasurvive sila. At dumating na sa point na nagkaroon na sila ng residence visa, nagkaroon na rin sila ng, actually, Spanish citizen na sila. Okay? Dito sa Spain, hindi naman ganun kahigpit gaya ng kwento ng iba nating mga kababayan na talagang i-check yung ID mo kahit habang naglalakad ka, kahit wala kang ginagawang masama. Meron pa nga ang kwento, since paso na yung working visa niya, eh, tas nag-TNT siya, dumating yung time na hinarang siya sa isang bus station, then diretso, dinala siya sa police station. And then, pagkatapos nun, hindi na siya nakabalik sa apartment niya. Diretso na siya pabalik ng Pilipinas. Ganun katinde sa ibang bansa. Pero dito sa Spain kasi, parang wala pa naman akong naririnig na ganun. Maliban na lang siguro, makukulong ka dito o mamumultahan ka once na gumawa ka ng kalokohan. Kapag nasangkot ka sa mga gulo, or nasangkot ka sa mga illegal drugs, yung mga tipong ganun. Pero syempre naman, di ba, kung ikaw, meron kang maayos na plan sa buhay mo sa pag-iibang bansa, syempre dapat iniiwasan mo na yung mga ganong klaseng bagay, yung mga masasamang bagay or yung mga bagay na makakasama para sa'yo. So, ang pinaka-common na trabaho ng ating mga kababayan dito na walang papel ay ang pagiging housemaid o yung tinatawag na chika. Yung iba nating kababayan, nakahanap sila ng mga employer na naghahanap ng walang papel, okay lang.
Pero yung iba, hinahanap talaga nila yung may papel. Kaya gusto din ng mga ibang lahi or ng mga Espanyol na kumuha ng mga Pilipino ng kasambahay, unang-una, kasi marunong tayo mag-English. Siyempre, magiging advantage yun sa kanila, lalo na ngayon, talagang nagpuporsige or gusto na rin talaga nila matuto mag-English. At lalo na sa mga anak nila. Kasi nga naman, siyempre, kapag English yung usapan ninyo, natututo yung mga bata or yung mga anak nila ng English. Kumbaga, hindi na nila kailangan pang mag-hire ng mga English tutors. Tsaka gusto din ng ibang lahi ng mga Pilipino kasi alam nila kung gaano kakiring at gaano kasinop sa trabaho tayong mga Pilipino. Kaya gustong-gusto talaga nila na ang magiging chikas nila ay Pilipino. Meron tinatawag na interna at externa. Yung interna, yung talagang sa bahay kanila mag-i-stay. Okay? Kumbaga, lalabas ka lang once a day off mo. Meron naman tinatawag na externa, yung uwian ka. Understood na yon, okay? Ano yung advantage ng pagiging interna? So, sa pagiging interna, hindi mo na kailangan mag-isip ng uupahan mong bahay or ng kwarto. Kasi dito yung iba, talagang umuupa kahit ng kwarto lang, sama-sama na sila. Kasi hindi ganun kamura ang pag-rent ng mga bahay dito sa Spain. As in, parang kadalasan, ang common na bahay dito is yung parang apartment type or yung mga condo type. Tapos karamihan sa kanila ng style ng bahay dito, mga luma na. Kaya yung iba nating kababayan, nagtitiis or mas gusto nila na nagre-rent lang sila ng bed or bed spacer. Ngayon naman, pumunta tayo sa disadvantage ng pagiging interna. So, sa pagiging interna daw, pupwede na kahit tapos na yung oras ng trabaho mo, tatawagin ka para gawin yung ganitong bagay. Kumbaga, sobra-sobra na yung oras ng pagtatrabaho mo na kahit to the point na oras na ng pahinga mo, tatawagin ka pa rin para lang ipagawa ang isang bagay. Tapos, sa pagiging eksterna naman, syempre, ang advantage doon, kailangan mo maghanap ng tutuluyan mo, babayaran mo yon ng mga bills mo sa kuryente, tubig, tapos sa internet, at yung pagkain mo din. Okay? Pero yung iba, kumbaga naghahanap sila ng bed space na, kumbaga package na, lahat na, sa isang bayaran, nandoon na. Ang alam ko kasi, merong chance na mapirmahan ka o magkaroon ka ng residence visa once na nag-stay ka ng matagal dito sa Spain, like for 3 years. Tapos merong pipirma sa'yo na amo mo na kailangan, alam ko, ilang taon ba? Hindi ko sigurado ah, pero kailangan magtagal ka sa kanila ng at least 6 months? Hindi ako sigurado ah, pero i-correct nyo kung tama ako, kung mali ako. Basta kailangan mo mag-stay sa kanila ng ilang buwan or taon para nang sa ganon ay mapirmahan kanila or sila yung gagawa ng paraan para maging legal ka dito sa Spain. Pero ang problema, meron pa rin talaga mga employer or mga ibang line na pagsamantala. Yung iba, yung experience nila, hindi sila pinapasweldo ng tama, kulang yung sweldo nila, hindi sila binabayaran ng holiday, pati yung off nila dapat na ganitong fix na araw hindi nasusunod. Yun yung ilang mga disadvantages ng pagiging pagtatrabaho na bilang kasambahay ng walang papel. Yung iba pa nga, ang pinaka worst experience nila, malapit na dapat sila pirmahan tapos bigla na lang silang tatanggalin sa trabaho. Syempre ang saklap nun, di ba? Pero ikaw, since wala ka naman talaga kasing legal papers, hindi ka makapagreklamo kasi natatakot ka rin na baka naman makulong ka or pagmultahin ka ng pulis. Kasi nga naman, pumunta ka dito sa Spain at nagtrabaho ka ng walang papel. Pero ang alam ko talaga, bawal na bawal para sa mga employer na tumanggap ng isang ekstranghero na walang papel. Kumbaga pagtatrabahuhin mo ng walang papel, bawal din yon. Ang alam ko, pwede silang may report sa pulis at magmulta. Or worse ata, makulong. Pero sino ba naman yung tao na walang papel na magsusumbong sa pulis na ganito yung ginawa sa kanya? Yung taong yun mismo, wala siyang papel. So parang nasa isip lagi, anong habol niya? Kaya hindi karaniwan or karamihan sa mga kababayan natin, hindi makapagreklamo.
So ayan yung isa sa mga trabaho ng ilan nating kapwa Pilipino dito sa Spain. Mga kababayan natin na nakikipagsapalaran dito kahit wala silang legal documents, so walang papel. So once meron akong naisip pa na iba pang content na maaaring makatulong sa inyo, sige, gagawa natin ng vlog. Pero for now, dito na natatapos ang ating vlog. Okay? So maraming salamat sa inyong panonood at kung nagustuhan nyo itong aking vlog, please huwag nyo kalimutan na i-like at mag-subscribe kayo sa aking YouTube channel na Hola Amigo. Bueno, maraming salamat ulit and hasta luego, amigos. Adios! For more videos, please don't forget to like, share, and subscribe to our YouTube channel and Facebook page, Hola Amigo! And also, please don't forget to hit the notification bell para kayo ang kauna-unahang makalam sa mga latest video ng Hola Amigo. Alright, once again, thank you so much for watching and hasta luego, amigos! Adios! Remember to wash with soap. When you wash your hands after blowing your nose, remember to wash with soap.